po, parang si Jamaica yun. Parang si Jamaica, no? Si Jamaica nga. Nagtitinda yata. Oh, dito na. Si Jamaica nga, oh. Sige, tigil lang muna natin, kuya. Ayan po si Jamaica, oh, mga kalingap. Scouting namin ngayon pero nakita namin si Jamaica. Ayan, oh, si Jamaica. Hello! Ano? Bakal ka po. Mano? Mabili po. Mabili? Kamusta na? Okay lang. Kamusta man ang negosyo? Kamusta na ang negosyo? Okay man po. Sabi ay yung tindahan po kasi namin mahina po talaga. Oo. Kaya pero ngayon po na kung ano-ano nalako po kami, pas nalako po. Ngayon po si mo naglalako sa sabungan. Si mama naman po kakauwi lang pagparipatas. Ako naman po malako nito. Kayo nag-Bible study Sabado ngayon? Nagkatatapos pa lang po. Ay, kakatapos pa lang. Wow, anong tinda mo? Kutsi po. Oo. So, tingnan natin. May maruya din? Wala po. Puro butsi lang? Wala po. Madami-dami to, oh. Sige, ano? Biling ko na yan lahat. Tao, mabilis lang ba yung maubos? Ha? Hindi ko din po alam, Sir Alvin, kasi malakas baga po ngayon ang panahon. Oo. Walang mga kita po ngayon. Oo. Kaya, medyo matuman po. Oh, magkano lahat yan? Bibili na natin. Hindi ko po alam, hindi ko naman po binilang po si mama po. Sakay ka na pati dito, punta tayo sa bahay. Bahay nyo, mangumusta tayo. At biling ko na yan. Sige po, salamat po, Sir Alvin. Sige, sakay ka muna, mapunta tayo. Ayan, kamusta na? Kamusta ang pag-aaral mo? Ha? Okay lang po, pero ngayon po mahaba-habang bakasyon po. Ah, bakasyon. Nagbo-blooming ka pati, oh. Ay, dahil man po. Ay, hindi man? May ano daw nga ako sa mukha, sabi po ni mama, naglalala. Naglalala? Yung baga po, yun? Panaw ata po yun. An-an yata yan. An-an. May gamot naman ata dyan. Binilan mo baga po ako nun, Sir Alvin, yung nilalagay dito. Ah, oo nga, ano. Hindi man din po naalis. Baka meron na. Tingnan natin kung ano. Matagal kami hindi nakapunta dito ay. Oo nga po. Nag-scout kami dito. Sabi daw ni mama, okay na daw po yun, natulungan na daw po kami, malaking tulong na daw po yun. Tas sana daw maglakas daw po yung channel mo kasi marami ka natutulungan, tas malaking pasasalamat daw po ni mama na natulungan na po kami. Sabi ko, tapos na tayo mamang i-vlog kasi may isang buwan na sila, Sir Alvin, di napunta dito. Tapos sabi naman kasi kami pa bisita kami kapag hindi kagaya nung una talagang yung nandun pa kayo sa talagang halos 3 times a week napunta kami kasi talagang aalalayan pa namin, alalay pa, pero ngayon medyo madalang na, medyo madami-dami na din tayo. Na din pati po si mama. Oo, tsaka medyo madami-dami na din tayong kailangan din tulungan, kaya medyo matagal-tagal din kami nakakabalik. Actually hindi nga kami mapunta sana, pero nakita ka namin nagtitinda. Namimiss ka na din namin ay. Ako din, Sir Alvin, pero nahihiya lang po ako ay. Hindi ka mahiya. Ano lang tayo, pagpatuloy natin yung tamang ginagawa natin, ha? Pag may maling ginagawa, itigil natin, no? Kaya sabi nga po, nasa huli ang pagsisisi. Oo. Tsaka lagi tayong mananalangin, magsisimba, ganun. Hindi nga po ako nakapractice ngayon. May practice po kami ngayon ng drums. Kaso maaga pong nagpunta dyan sila pastora po. Kaya sumama ka na. Tapos naglako na din po ako. Kasi alanganin na din po kung mapunta po ako doon. Tapos naman na din po. Ayan, at bibilin ko na yung mo para di na kayo mag-ikot-ikot, ha? Yan, para kayo ulit magpahinga ka at lagi ka atang nagtitinda, no? Lalo ngayong bakasyonan. Tulong-tulong naman po kami. Pero malakas yung kay mama pong paripa. Nakaka-4 po ata siya sa otat. Ay, grabe. 38 numbers lang po yun, pero 2020 ang taya. Malakas yung repa, Mahina
Ayan na tayo. Ayan na tayo sa bahay nyo. Oo, sige, hatid ka na namin ha. Mamumusta din tayo mga kalingap. Ayan. Galing ano yan? Galing... Titagin! Tara. Bibiliin ko na din yan. Lahat. Ayan, mga kalingap sila. At... Oo. Ayan po si Jamaica, ang masipag na bata. Uy, masipag na bata. Sige, bigyan mo na. Oh, Toy, bless ka, Toy. Oh. Bless, yan. Oh, Anche. Oh. Ito, yan eh. Ilan lahat yan? Uy, grabe si Umon, ang gwapo na ni Umon. Nakuwi pa lang po ata yan. Naglako po yan sa ano ay, Oo. sabungan din po. Madami din po yan ano nila po. Ano, palamig, kalingking. Apon. Tapos sa ludsud po. Bigyan natin ito. Oh. Nakain man yan. Oh, Toy. Tuloy. Nakakatakot. Yan, kain man siya oh. Matakaw siya. Aso niya yan. Oh. Magkano ilan lahat ito? Medyo madami-dami din. So, Wala sa wow. Ganda ng ano nyo ah. Ay, mahubad po tayo ng ano, sapatos kasi malinis ang bahay. Ay, ganun. Ay, grabe ang Ate Julie. Ay, ito pala ang ano, balot niya, yung may ano. Yung first class na laing po, sabi ko sa iyo. First class, ano. Hindi yung pinapansin dito, pero natikman ko pa siya, masarap. Pero Masarap siya. tinatanim po Nagtinumok po yan. ako, nagtinumok. Yung giniling pong hipon. na Ay, may lukarin sayang. po. Hindi pa luto. Hindi pa po kasi mula kanina pa po ako nagluluto, ay ngayon pa ako nagpahinga. Kaya ito naman po ginagawa ko para kamamaya mo. Ay, grabe. Mayaman kayo na Ate Julie. Sana po. Sana. Ging, sabi ko makimantika na po yung, ang ginawa ko po, dinuro ko, nilagay ko sa arena. Okay naman po. Butching ano? Saging? Saging na hinog po yun. Ah, butching saging? Opo, overripe na po yung saging, pangit na po lutuin. Yung pagturon po, yung wrapper niya po, Ay, parang kakaiba yan oh. yun na po yun. Titikman ko nga. Butching Kakaiba. saging po yun. Akala mo po yung butchi ng manok. Ha? Akala mo po yung butchi ng manok. Hindi, butching ng ano, Kamote. kamote. Saging po siya. Saging po yun. Ah, saging. Oh, ano, ito na po Ate Julie yung ano, sobrado. Pinasobrahan ko syempre para. Wala man po kami Maria. Ay, sige na. Sige na, wala anong bariya. Hindi, sige na. Malaki man Sir Alvin po ang ano Oh, sa play. malaki ang sukli. Adi, ano ko na lang yan sa'yo, pamasko ko na lang. Basta magpakabait ka. Pinamaskano na po ako eh. O sige na, para magpatuloy ka magpakabait ha. Ha? Di pa man po alam kung ano, Ano? ano sa school ang ano kung achievers ulit. Ay, hindi naman about doon. Ibig kong sabihin, maging mabait ka kay mama mo, maging tapat ka sa Panginoon. Yun yung gusto ko. Medyo magaan na po ang ano yun kasi parang ma-resolve na po yung problema nila. Yung may sensitive ano po kasi na hindi din namin inaano sa vlog. Pero kailangan po siya madala sa kablaan. May check For up ano. counseling po sa kablaan. Ika-counsel ka ng ano, na isang psychiatrist. Di ba naghahanap din tayo ng Sir Alvin po ano pero wala tayo nahanap na ganun. Ano lang, counseling lang naman, hindi naman yung ano. Hindi man mag-i-stay sa kablaan. Oo, counseling lang po yun. Kasi biglang biglang ano yung nangyari, yung sobrang hirap, tapos ayun, hindi na mahirap, biglang angat. Yun, kina-counsel din ang ganun. Yung biglang nag-angat, kina-counsel din yun. Ate Julie. Pero okay man ako sa ano, 'di ba? Sa tulong ng Panginoon, okay man na yung ano mo. Nang nilagay nila. Ito mo, may rep na pati kayo. Madami po yung tig-reserve sa inyo. Ay hala, huwag na Ate Julie. Hindi po, sa inyo po talaga yan. Kalingap, meron din po dyan. Malaking isda.
Yes, sa inyo po yan. Sa amin yan? Opo. Meron po kalingap Eh, ng ikaw ang ano? Opo. Buko juice po. Hindi naman ako Sir Alvin nakain ng ganito po. Allergy naman po ako sa ganito. Allergy ka? Sa ganyan po. Sa Kuya Nene. Allergy po ako sa ganyan. Bulok ko. Kaya, Po Sir Alvin. Wala pa ako ng basa. si Umon, oh, malungkot si Umon. Ano, na broken hearted si Umon. Kumusta yung nililigawan mo? Ha? Wala na, may jowa ng iba? Ha? Sir Alvin, may gusto pa akong sabihin. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Kinakabahan ako sa sasabihin na. Ano yun? Hala? Ano kaya yan? Kinakabahan ako Hindi po, gusto ko lang Sir Alvin magpasalamat sa lahat ng sponsor. Kay Ma'am Lucita Laksa, kay Kuya Jeffrey Abainsa, ang unang-unang tumulong po sa amin. Oo. Yung nagdala po sila ng grocery sa amin doon po. Tsaka trapal. Opo, Sa tapos trapal. si Ma'am Margaret and si Tita May po yung nagbigay po nitong gift sa saka yung sapatos ko po. And saka po si Ma'am Manette and Sir James, Tita Emmy and Tito Dan sa rep po. Tapos yung nag-sponsor po ng bahay namin. Tapos sa channel mo Sir Alvin. Tapos sa lahat Sir Alvin, di ko na po tanda pero maraming salamat po. Kay Tita Rose. Ayan, maraming salamat po kasi kung hindi dahil po sa mga tulong niyo, wala po kami ngayon sa kinakaupuan po namin. Ito, magandang Sir Alvin. Wala po kaming business, wala po yung rep, wala tong bahay. Nandun pa rin kami Sir Alvin. Dakilang batang para utang pa din po ako. Kung Ay, ano yun? Daki batang para utang. Opo. Yung tingin ko sa sarili ko, Sir Alvin, since, 7 years old, nararanasan ko na, Sir Alvin, mag-utang. Hanggang nag-13 po ako. Tapos, ngayon lang, na nag-14 na ako, Sir Alvin, naranasan ko na yung ikaw na yung nyo, kakainin, yung malako baga po, Sir Alvin. Yung business na ganun. Tuloy ka lang. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Blessing yan. Saka sa mga viewers po Sir Alvin, sa channel mo, tapos sa solid supporters mo po. Yan, maraming salamat po. Parang na yan, parang last word na yan Hindi po. Tapos sa'yo Sir Alvin. Tapos sorry din pala Sir Alvin kay Mary Prince po. Kay Dodoy kasi hindi ako nakapunta Sir Alvin ng birthday niya po. Pero siya present nung birthday ko. Kaya belated happy birthday Doy. Kay Dodoy mo, may best friend mo ba yun? Opo. At pakabait ka lang, sa akin naman. Magpakabait ka lalo. Hit lang kay God. Maging honest. Siyempre sa mga tumutulong sa'yo din, maging honest ka. Kay pa pala po, kay Angel Guam din, maraming salamat po. Angel, bakit memorize mo? Ang galing mo naman. Ako nga mahirap makamemo. Salamat po talaga kay Tita Emmy and Tito Dan sa parep po. Malaking tulong po sa amin na kapag napalamig po kami, hindi na po nabili si mama ng yelo kasi nakuha na lang po sa rep para ilagay. Tas kapag may ice candy, yan, mabenta Sir Alvin dito ang ice candy po. Tas yung juice, piso lang kasi po yun sa mga bata. Pero lang siya, mild lang po siya na lamig. Kaya mabenta po siya. Kasi piso lang kaya po ng mga bata. Oo nga, Kaya mabenta. Tsaka, ang ganda ng rep nyo. Magkano na lang ate ang nyo? Pinabayaran sa Bali po ng isang yung sabi ko po pag reading po, 600 po. 600? May rep? Hindi niya pinapatay? Hindi po. Ay, galing. Siguro, kadadating pa lang ata po nun Sir Alvin ay, ngayon, next second reading ata po yan, mataas na. Matagal na yan eh. Kasi inverter talaga to, kahit sino magsabi. Matagal yan. Opo, Matagal na. daw po talaga to. Double inverter yan. Tapos Sir Alvin, nandyan po, may mga tinabi kami dyan Sir Alvin ulam. Oo nga yung kanina. May malalaking isda. Salamat pala sa mo ha. Saan po? Paulam. Talaga yan, nakaka-prepare yan para sa Opo. Purusin na nga po kakaantay sa inyo kasi di nakanapunta Sir Alvin ay. Ay, sorry naman. Sabi
sabi ko nga kay mama, Ma, baka di man na magpunta si Sir Alvin, ulam na natin yan. Tapos, Appreciate. Grabe naman. Grabe naman. Oh. Ito po kalingap Baka yung kailangan parang nyo ng lobster ano to. to. hindi po Nang ano po. Iulam nyo. Paano naman yung Ay, ang ulam dami nyo? po po. Baga may ulam. Kalingap, minsan lang po ba kayo sabi mo yan eh. Hindi pa yan. Sa inaitulong mo kalingap sa amin, di ba? Kaya, Kumbaga, ano lang, po, parang ganyan po. May sobra-sobra po sa amin. I-share po namin sa inyo po. masarap ito Sir Alvin, gataan po. ayan, kagataan. Opo. Tapos ito, laga lang po na may asin. Sarap yan Sir Alvin. Pero ito di ako nakain ito, allergy Medyo po po ako. yan at baka may blood ka po niyang kalingap. Oo. Ano lang ako. Ano lang. Wild lang. Mild yan. Sorry. Ano lang. Yung konti lang. Ano daw? Anong tawag doon? Konti lang. Yan, mga kalingap. At ang ganda ng nilagay nyo. Nakakatuwa naman. Magmanit. Mm. Kasi napapansin ko po, parang may kulang sa bahay. Sabi ko parang kulang sa kulay, kulang sa buhay. Yun, Oo, dapat mag-smile ka para Oo nga buhay po. na buhay. Bagong gising, ma-pray, tapos smile. Ganun po. Smile, no? Tama. Para Di ba, Umon? Si Umon ang malungkot ngayon at na broken hearted ito. Nakadating pa lang ata po yan pagtinda. Ubus. Grabe, masipag din pala magtinda si Umon, ano? Kasama naman po ninyo, mga barkada niya, yung pinsan. Oo, dapat ganun yung practice ng mga bata para matuto sila. Hindi yung spoiled, no? Kasi mahirap kapag spoiled. Tapos paglaki mo, wala rin naman. Tapos spoiled ka pa. Oo, di ba? Yung tipong sa bagay. Mahirap pakisamahan ang ganun Sir Alvin po. Taong spoiled. Tsaka huwag tayo makakalimot. Halimbawa, dati, tayo. Dating mahirap. Oo, tapos pag umangat-angat tayo, pa rin tayo? Matuto Humble pa rin po tayo. magpakababa. Yes, yung huwag tayong maging maarte, ganun. Di ba? Yung iba-iba kasi, di ba? Kunting ginhawa lang, naging mayabang na, naging maarte na. Buti naman, si Jamaica po hindi ganun. Hindi ako Sir Alvin ganun. Kung ano lang dapat noon, nabigyan lang ng bahay, tapos ng gano'n, nagano na po. Sir Alvin. Sige, magpakabait ka lang, patuloy mo yung pagsisimba mo, yung pagba-Bible study nyo. Maging mas malago ka, lalong higit dun sa faith natin sa Lord. Maging mabuting tao ka. Yan. Ayan, at pag-pray natin si Umo na makamove on na. Makamove on na. Ayan po, salamat dito ate, ate na pati, kay ate Julie. Di, okay na yan, sobrang dami na yan. Baka mawala na yan ang laman oo. At kamusta kayo ni mama mo, yung relationship niyo na mama mo? Okay naman po, masaya naman kami Sir Alvin. Gaya kanina, nagluluto siya, tapos nangingialam ako. Parang lambing na rin baga po. Ibig sabihin, malambing talaga si Jamaica. Hindi po kanina, kasi medyo, ko si mama, kilala ko po si mama kapag may saltik o kaya may tupak. Yung kilay niya nakaara na yan Sir Alvin. Kaya ako alam ko kanina na medyo saltik, pero kinulit ko pa din na yung butchi, di ba tigtimpla po yun. Nagkudlit ako ng isang kutsara, tapos pinrito ko, binamano. Sabi daw, ikaw talaga pagka-unas-unas mo na, nananaba na daw ako Sir Alvin. Pero di naman po nangingitim ako. Nangingitim? Hindi, okay yan. Ganyan talaga ang mga Filipina beauty. Oo. Morena po. Oo, parang Saka po, kasi na kung saan-saan kami nadayo, na practice po ng festival. Laban po sa February. February na ata. Talaga, lalaban kayo. Good luck and God bless. Naman Kasama po? si Umon? Hindi po. Man po yun sa... Basketball po kami dadayo. Ay, basketball. Magaling sa basketball si Umon? Opo. Ay, kaya naman palang madami nagkaka-crush kay Umon. Magaling mag-basketball. Anong masasabi mo sa mga nagkaka-crush sa'yo? Wala po. Wala? Okay, wala man daw po. Ayan po. Sige, Jamaica, salamat sa sa pagiging mabait mo ulit. Sa pagiging mabait mo.
Patuloy mo lang gawin yung mga tama, no? Patuloy lang. At nandito naman kami, ina Mamuena, Ate Rena, oo. Mary Franz, Kuya Joel. Ano naman kami, once na na-touch na yung mga tao sa amin, willing naman kami tumulong sa abot ng aming makakaya. So God bless, ha. God bless. Salamat po Sir Alvin. Salamat po sa lahat and kay God. God bless po. God bless. I love you all. Wow! Bye-bye. Bye-bye po. Yung mga kalinga po, bigay ni na Ini, Jamaica. Sir Alvin. Salamat, ha. Turus. Baka pwede namang ibenta nyo na ito. Hindi Sir Alvin, para sa'yo po yan. Sige, God bless. Salamat. Welcome. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, yung parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya